Okay, sa video to, i na, na natin yung window.prompt sa variable. Okay, so click natin notepad. Lagyan natin HTML. Title. Lagyan natin, kunyari, ay Quiz. Close ang title. Okay. So, lagay natin. Body. Then, lagay natin. Script. Type equals text javascript Okay so lagyan natin ngayon var Okay so lagyan natin q1 equals window.prompt Then, enter quiz 1. Okay. So, nakita nyo, no? Nirekta na natin yung uh, window.prompt sa variable. Okay? Then, copy-paste na lang natin, no? Para mas mabilis tayo. Copy. Then, lagay natin paste. So, palitan na lang natin. Gawin natin 2. Then, ang variable name na quiz 1, gawin natin uh, quiz 2. Okay. So, again. Control V. Again, or paste. Gawin natin quiz 3. Okay. Ayan. Then, again, paste natin. 4. Ayan, lagyan natin 4. Then, lagay natin. Okay. So, var. Okay, lagyan natin dito, no? Ave. Okay equals equal tawagin natin yung Q1 okay plus equal Q2 plus eval q3 plus eval q4 then close natin ang parenthesis no then lagyan natin divide into 4 okay then Lagyan natin. Document that right. Okay. Then, lagyan natin. The grade is okay plus AVE. So, tinawag natin yung AVE, no? Okay, yan. Then, close natin ang script. Body HTML Okay Wala pa lang close Okay, so File Save as Hanapin natin yung uh, JavaScript tutorial, yung ginagamit natin dating folder, no? Okay, so, ayun. Bigin natin. Quiz.html Okay, so save. So, subukan natin. Okay, so double click. Okay, so lagay natin. 80, 87, 82, 85. Ayun Ay ang result. Okay? So, ganun lang kadali. Okay, so hanggang dito na lang yung ating tutorial. Magkita kita tayo ulit sa sunod na tutorial.